What is up, guys? It's me again, Maricris Robles. Yeah. Yung nakita nyo na tuloy. So, ayun na nga. It's already 10 in the evening. At syempre, may gagawin na naman tayong vlog today. So, guess what? Pero feel ko nakita nyo na eh. So, ito na lang. Meron akong binili sa Shopee. Kasi nakita ko, nainggit kasi ako sa ano. Kasi yung eto na nga, yung pilik mata ko kasi bagsak siya. So, naisip ko, may nakita ko sa TikTok na, whatever. Yung may nakita ko sa TikTok na ano, na video siya, na naglalagay siya ng lash lift, pang lash lift. So, chinek ko yung item na, ano ba siya? Iconsign siya. Tapos search ko siya sa Shopee. Salamat, Shopee. So, ito na nga. Nakakita ako nito ng lash lift. Okay. So, trinay ko na siya. Natry ko na siya doon sa, naglagay na ako nito. Kaya, nung pag-uwi ko dito, nakita nila yung pilik mata ko. Kaya, gusto na lang magpalagay din yung dalawa dyan. Si ate, tsaka si umbunso namin, si Atan. So, ayan. Ngayon, lalagyan natin sila nito. Since hindi ko na-vlog yung sa akin, i-vlog ko na lang yung sa kanila. Yung paglalagay dun sa kanila. So, ayan. Check nyo yung pilik mata ko. Tingnan. Lapit ka. Lapit, cameraman, lapit. Focus mo. Ayan. Baka yung ilok ko naka-focus. Ayan. So, kung nakikita nyo yung pilik mata ko. O, diba? Baka naman sinusungo pa. Yun na nga. So, kung nakikita nyo yung pilik mata ko, mahaba siya pero bagsak. So, kaya bumili ako nitong lash lift para tumikos-tikos naman. Nainggit naman kasi ko dun sa jowa ko, sis. Mas mataas pa yung pilik mata kaysa sa akin eh. So, ayan, nainggit ako. Kaya, ayan, naglagay-lagay na rin ako. So, nag-check din ako sa YouTube na mga reviews kung okay ba siya, kung safe ba siya gamitin. Guys, it's safe. Pero may mga nakikita ako na may mga nagko-comment na hindi daw. Pero yung iba naman, nagtatagal naman daw talaga siya ng 2 months. Almost 2 months, mga ganun. So, ayan, sa lash lift, sa loob ng lash lift, yung Perming kit niya, meron siyang may 4 na perm lotion siya. Tapos yung glue sa dito sa lid. Tapos, may 5 size siya ng lift pads. Ang nilagay ko sa akin kasi is small na lift pad. Ang nangyari, bitin pala siya sa pilik mata ko. So, kaya kung mapapansin nyo guys, medyo nag-curl yung dito kong part na dulo. Kasi, hindi inabot ng small yung haba ng pilik mata ko. So, siguro mga medium ako. Ganun. Tapos, meron tayong cleaning tool. So, ayun siya sa loob. Check natin. Ay, wait lang guys. So, ito pa lang, Iconsign Lash Lift is 225 lang sa Shopee. So, Lili na. naka free shipping pa ako dyan. Ayan. Ito yung laman niya guys. Ayan. Okay, so, siguro simulan na natin ang paglalagay sa kanila. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Boom, kara-kara ka na. Let's go.